Agpalingit garod. Sa baling mga basketball at aramida, mading nga pupunahan lang nga basketball di kaman. Isa ka lang mo dati ka basketball ng di kama? Apay naibos ata kayo na tugmaon? Pikas na tadamag mo. Kaya mo itagpat kitutunggad mo ata matuluyan kan? Dala talaga mga head kanyak, bagbakan nyam. Isbulay na nana. Ha? Okay, si Sabam, isbo. Di mo. Kaasao mata kasta, di mo maramig. Ako. Lalo mga nakilaw. Dal-dalos mo tinuho natin nakanataw. Isa ba? Ewan madalusam di parangan yun, tati kag daldalusain. Dalpas ko rin mamin yung balayan. Saka atin ni daldalusak. Tama ka basketball tayo mo ni. Awang padang utay. Puro laarak tira ti bagbagayin. Tulungan na ka dito. Wah, pagiging ka tayo. Baka matabas na batilog mo pa. May saan ka batilog mo. May tata nga na panunot mo. Ay po, wala nyo ni bakit na matikrigri ka tayo. Tama la dirabi ato, nasubra ka ginom. Makatanga ka may. Ata, ang aning kamay dupoy. Saan talaga ramidong nga gininom? Oh no! Pengargas tata panabas mo. Kilo lang ang talatig mo, kilo pa yata panabas mo. Ikaw ang pekal pag-welding ka. Wala kasi saan mo makatabas mo ta. Makalinis mo. Magadulagi mo, pampansin mo. Kita man ay naglawan na pa ako na, nadalusan nan. Ning, matukulay. Sige. Hindi ka nga galalwa dito. Talupay nga basibas mo ata, mapulting atan. Oo. Tala lang ang basibas ata, matukulay. Posible. Tisingin taman. Sa bahamon, naglungo nga talaga. Oh, kita mo di ba? Hindi, awanin ni. Kasta na eh. Kasalikat tao, na tinulungan ako man. Madildil lang mo natin panabas ko. Kasi sa banat to yun, nagalasta nga mo na tagbat mo ito sagak, dewanay. Nasyasyat pa eh, tagtugki-tugkikan. Ako mo lang nasyaat nga raramidam. Mapilayang katan, di ka tabalayon. Hindi, mapulpulti nga yun, sa banat to yan, damdaman na disgrasa ka pa ita. Ada mo nga pagwildigan dita, ni. Munta na kito binulod ko lang ato. Ni. Delikado ni boy. Ay, apo, pa-welding mo pa yung lahat Din pala 4 kilo, tagka-kwarta ka. Ang nakiking kanyan Binulot ko lang tapos ilakok pa La boy. La. Awana yun, pinirdi mo. Sa bulan ng to, di mga imbagit awana yun, gamitin na. Mabaling mo dugtungan natin kaya Saka mabaling na tanay Oo, di ba? Tadong pailaan. Di sa ba matatay ka pa, ay pakul ko itong ulo mato Na may tata na panonood mo Sige, ipakulang tulaw. Ha? Ipakul ko mo ulo mata. Pinakulan ta kaya mau. Sinulugi ta. Madi malugi kita. Mapisi ta ulo kita. Kaya ito kay dugol lang maalam ito. Mabutong ka mo lagayam ko. Takitaag. Tagbaring nga buko ta ulam. Ano pa igagaw? Alangan lumaban ang alanganain. Malipod-sibod ko. Puro maalanganan tararamido mo. Napayan na nakanmutan nila ni sa mga toy. Agpalingit garod. Sa baling mga basketball at aramida, mading nga pupunahan lang nga basketball di kaman. Isa ka lang mo dati ka basketball ng di kama? Apay naibos ata kayo na tugmaon? Pikas na tadamag mo. Kaya mo itagpat kitutunggad mo ata matuluyan kan?
Sikati nang-open, tapos tata, makawit ka. Sige nga, sige, pasaron sunam. Basta nga nagrigat pa nagbiag. Isa bang yun day? Mapal ka lang ha, duldaw. Tagpatik ta cellphone mo ta kahit. Mapal nga yung bagbagam. Oo, bati awan ko ka cellphone ko. Sawa, dala may balay ko, bagbakan niya, madik pagtalnayan na day. Madyak pagtal na. Yung laki ni Bakain. Ludi mo. Hala, mamamati ta kita pagbagamon. Nabaybayag mo yung pagbawang kanya kastan. Tuluyang ka talaga ni. Napay, awan lati tiwalam kanya ka. Gusto lang ito pinagkit-kita mo. Ay na, apo baak. Awan ti pag-asa mo, kastam natan. Mauhumak pa'y kanya mo. Paala ka tita. Di ko lang, boy. Dala talaga mga head kanya, bagbakan niya, isbulay na nana. Ha? Okay, si Sabam, isbo. Ludi mo. Kaasao mata kasta, di mo maramig. Aginom ka lata, ni sa tibiyag mo. Adi pa na, itakaw raw tayo sa kataw. Sige kayo man, Rice. Bulo nga gamitin ito. Daw, patilog ta. Gamitin ta na. Upat na, di patilog ta pa eh. Dig-bali na yun. Kung na yun, agor-unong mo, di magbakat. Bagkat ka ba ta? Bagkatin ang eh, or-unungan nga rodin, umuwi nga rodin, ano na parata. Kaso mata na eh. Pagbit ko na lang ko ata. Tinabas. Mamaminsan doon dyan, ano eh. Ugor-ornong mulat. Nayadaw, mata tabas mo timo. Kita am, dinagdalusain. Daan pa ginit na ni Andre. So katakto ata, di pang kwa, Skylab. Nalaglag da. Ito ya, napanood mo, napagpalingitanin. Ni, agtid-tid pa'y butag ko, ngor kabi ait. Wali sama mo. Ni, ito makapalangatan na eh. Ni. Walis ting-ting ka raw, kagara walis ting-ting. Hay! Ni, tapay kam jay. Katong matataduman ah. Isa ba na tuyoy? Tapos kaya, dapat pa. Manuga ko. Baka mata, maminsana. Gating tikerit ko, Andres ah. Dapat mo patay. Nagibati pa ila. Nagwara mo ating gipurpur. Di na lang may dano na yun. No, itagay na, may dano na gingiwa na. Kubali aja ah, sayang aja. Tan, dalusay. No, alis to lang ng malumay. Ha? Tan, tamin danumay. Inumalaw na yan. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.